Ilocania! Ngayong araw na to, sa Wake Up Ilocos. Young, energetic, and dynamic. Ganyan nilarawan ng ating Ilocano guest ngayong araw. Kilalanin natin ang Sangguniang Bayan member ng Santa Ilocos Sur na si Miss Nadine Bello. Mamaya na yan. Sa ating Celebrity Corner naman, let's get an update on one of ABS-CBN's homegrown talent, the Empress of Drama, Miss Empress Shock. Mamaya na yan. Sa ating upbeat segment naman, isang fun, fresh, and exciting activity ang ating matutunghayan. Tuklasin natin ang sport na kitesurfing later on. Sa ating Easy Negosyo segment naman, mga tips kung paano nga ba ang wastong pagbabudget, pakatutukan yan mamaya. Lahat ng yan ay inyong pakatutukan sa pagbabalik ng nag-iisa, Original at walang kapares na infotainment show sa buong Ilocania. Ito ang Wake Up Ilocos!